Okay, testing. Yun. Buti may baka mag-record tayo walang audio. Anyway, so yun basta. Ayan, nakita niyo sa title, ito yung ano nga to, techwear. Techwear. Ano na to dumating siguro mga 2 days, 3 days ago. Hindi ko lang ma-video kasi ang lakas ng ulan. At the same time nakakatamad mag ano, alam mo yung tamang chill-chill ka lang na pahiga-higa. Okay, well anyway, buksan na natin to. Yun nga, tapos ano to, matagal ko na rin to hinahanap kasi nung time na naka-order ako nung K8, nung Keychron, naghanap ako nung parang gantong layout din. Pero may nakita ako Elite, yung Techron 87 pero wired siya. Tapos nakakita ako ng ganto sa Lazada pero white lang. Tapos mas mataas nga yung presyo. Pero ito kasi nakuha ko ng 3 something, 3.1. Wait lang, saan yung cellphone ko? Teka, wait. Okay, so yung presyo niya, ito. Bago tayo magpunta kung saan saan. So na-order natin siya sa kay Mr. Shopman. Ayun o. So 3.5 something lang, 3.540 and then 3.1 ko siya nakuha kasi may discount na siya. Tapos, yun nga, sa Lazada kasi, dapat dun ko na siya orderin. Pero every time na mag-check ako, is white lang yun available. White or gray, parang ganun. So, yun. And then, may nag-comment, sabi, ano daw yung feedback ko sa gantong keyboard. Sabi ko, wala pa akong ganun. Naghahanap ako. Tapos nag-comment siya na meron. Pero, yung sinabi niya, nakapaghanap na ako sa Shopee and may nakita nga tayo and eto na nga. So, open natin. Marami na ako nakikita ganito before ko pa makita yung K8. Yung K8 Pro, which is yung gamit ko na daily driver sa main PC. Pero, kasi nga, wired yun eh. Yung mga panahon na yun. Ito, yung Techwear Phantom Plus Elite something ganun. Mahaba yung pangalan eh. Yan, basta nandiyan naman sa, nandiyan naman sa title. At grabe yung cover niya. So, may nagkakahabol ng pampusa sa background. Hayaan nyo lang yun. Okay. Ba't sobrang cover to? Ano ba? Nakatanggal yung keys? Wait. Uy! Shit, baligtad. Bakit, no? Yung usual keyboard, hindi naman eh. Na nakaganto-ganto. Pero ito, ay shit, nasira yung box. Oh. Damage. Kaya mo na. Bakit kasi nakaganto? Gupitin ko, wait. Medyo nasira yung box natin eh. Ayun oh, nahihila. Oh, medyo masakit sa yun, sa heart. Okay. So, open natin. Pero nga na damage. Ba't kasi nakaganon? Parang abnormal. Anyway, so ito nga yung Techwear Phantom Plus Elite 87 keys, RGB mechanical keyboard, double-walled PBT keycaps, V3 stabilizers, 3 modes or tri-mode. So 5 pins pala to. Okay, 5 pins. Actually 5 pins din yung pero anyway, so sound dampening foam included. Phantom Plus Elite keys. Okay, so taas baba wala, yun lang. And then yung likod, which is sinasabi nila dapat nakatap, pero pakita na rin natin kung ano meron sa likod. So yan. So same lang naman. At naka-all si 50. 50 talaga yun, hindi siya 50 ah. 50 talaga. So 3 modes, wireless, the 60 million damper, 2500 mAh battery. Okay. So ang alam ko pinili ko is red, kung hindi red yung pink. Okay, so yan, open na natin. Yung package includes, nakalagay na naman dyan. Pero okay. Kailangan pa pala natin ng isa pang gunting. Game na ba to? Yeah. Okay. So yan.
Syempre, meron tayong makukuha. Kala ko manual. So, parang basic function na FNF1, my computer. Bluetooth niya, FNF1. Insert sa light mode. Okay. So, parang sa ano rin. Ito yung dongle niya. Bakit nakahiwalay? Feeling ko walang port. Pero alam ko bago ko to bilhin, may nakalagay. Pero, sige. Hindi ko alam kung ba't nakahiwalay. Or hindi nakasaksak. Yan. Phantom Plus Elite. Parang ano lang naman, hindi nga siya yung... Parang generic eh. Pero, yan yung dongle niya. Tapos meron nga, red. Meron siyang kasamang 3 or 4 na extra switches. At yung switches niya is... Hindi ko sure kung Gateron, pero alam ko Gateron. Techwear, sorry. Ayun. Ayun, nakita oh. Techwear. Spoiler. Spoiler ng tunog. Okay. So, open natin. Siyempre, yung keyboard, mamaya na tayo dyan. Kabilan natin. At meron siyang, ang ganda yung kable niya. So, ito yung mga binibili natin. Yung mga binibiling kable natin to 200, 300. Minsan umabot pa nga ng 1,000 plus. Pero ito, may kasama siyang ganito. Yan. Coiled. Parang ito yung pinakamagandang kable na nakuha ko sa lahat ng keyboard na pinagbibili natin. So, still USB-A to USB-C. And meron ka syempre kasamang keycap puller tsaka switch puller. Other than that, wala na. Yan, wala na laman. Nakita nyo naman, parang ito na yung pinakita nyo yung build. Wait. Yan. So, may Phantom Plus Elite, RGB, shroud cover, switch, foam, poron foam, PCB, sound absorption, bottom case. Okay. Medyo maganda to kasi lalo na kung halimbawa wala ka naman idea sa mga pinagbibili mo out of nowhere bumili ka lang or tripan mo lang bumili ng keycaps. Magandang ano to dahil at least alam mo yun parang alam mo yun yung build nung keyboard mo. So tabi ko na to muna dito kasi hindi ko naman siya magagamit or hindi ko naman siya gagamitin dahil hindi ko siya gagamitin. Uy. Okay, so out of the box, okay. Wait lang. Mamaya na tayo dyan. Tabi ko muna to para walang kalat. Pero out of the box, trip ko na yung kulay niya. Kasi ganito rin yung kulay nung, kung napansin nyo yung ano ko, yung Faker. Faker na IK75, hindi yung K75. At wala akong paglalagyan. Wait. Okay. Ganda na ng kulay niya, no? Ewan ko, sa akin, ganito yung mga trip kong kulay. May improve pa to. Ito, yung sa switches madali talaga to. Usually ito yung maganda eh. Pero yung mga gilid, so, same layout siya, eksaktong same layout siya ng ginagamit kong keyboard ngayon. Again, yung K8 Pro, gawa tayo ng separate video doon. Pero, yan. At yun, magnet lang siya. Ayun yung natatanggal. So, ganto ang itsura nung K8 ko na wala siyang cover, na nakalitaw yung mga switches. Yan. Ganyan na ganyan. Anyway, balik muna natin yan dyan. Maganda yung magnet, madaling tanggalin. So, sa gilid, wala ka naman makikita kasi nga, ito lang yun. At pwede mong pinturahan kung trip mo. So, meron kang logo or parang name nung Techwear, ng keyboard. Sa taas, makikita mo. Ito yung sinasabi ko, mas madagat, ewan ko sa mga keyboards ngayon, mas trip ko na yung ganito para hindi na ako, halimbawa, syempre, sabi mong meron ka 2-3 keyboard. Hindi mo na, madali matandaan, pero yung, sa akin, matatandaan. Mag-FN ako. At anong keys na yun mag-switch? So, ito, mas madali to. Although, medyo mahirap pindutin kasi nga, dahil may cover ka nito is, susungkitin mo. Diba? Pero still good yan. Tapos nandito nga yung USB-C port. And sa likod, so, syempre meron, isa lang. Okay. So,
So, naghahanap, isa lang yung stand, hindi siya na-adjust ng mas mababa ng onte, mas mataas. Isa lang. Medyo may damage ng onte, pero okay lang yan. Okay, so serial number, voltage 300 mAh. Okay, open natin. Yan. Napakinggan nyo naman yung tunog kanina, pero ito ulit. So, ano to parang sa gitna siya ng ano. Angat siya ng, mas maganda siya ng tunog sa mga, like yung sa mga Otemo switches. Pero nasa baba siya ng onte ng mga Gateron, yun, lalo na yung mga nakalub. Yun. So, may pwede ka pang improve dyan. Tapos, sabi 5 pins. Ba't parang hindi to 5 pins? Ewan ko, ayun parang 3 pins lang Huh? 5 pins talaga ang basa ko, ba 3 pins lang yun nandito. Ayun 3 pins lang to di ba? Pero, going back, ayun ang sabi niya dito is universal 5-pin hot swap sockets. At sure ako na hindi to 5 pins. Okay, so yung PCB niya, parang metal Wait. Ayun So, tagus naman siya. Pero dahil nga sinungaling yung magkakalagay. Wait lang, kunin ko yung piano natin. Teka. Okay, so at ayoko na magtagal. Ito na lang. 5 pins din naman to. Wala naman yung 5 pins ang pinaglalaban natin dito. Pero, okay. So, ito nga. Ito yung Leobog na switch. Yan. Hindi ko mahanap yung baka nandun sa kasulok-sulukan. So, ito yung 5 pins, di ba? Ito yung 3 pins. Ang sinasabi nila, ang kiniklaim nila is universal 5-pin hot swap sockets. Although, hindi ko naman siya binili ng dahil doon, pero scam yung box. So, yan. Pag nilagay natin to, is sureball ako natatama dahil ayun diba? So fake news, hindi siya compatible sa 5 pins. Kung mapapansin nyo yung medyo bumao yung paglagay natin. So hindi siya compatible sa 5 pins, or pwede nyo to pero puputulin nyo to, which is hassle. So yung mga switches na lumalabas ngayon is kadalasan 5 pins. Well, meron pa rin naman like yung mga Aqua Silvers. So pero sa iba na lang sa ibang kwento na yun. Anyway, balik natin to. Okay, so yan. Uy, muntik malaglag. Okay. Yan. Open natin. Okay, wireless. Wala rin lagayan. Legit pa to? Alam ko may lagayan tong ganda Kaya pala hindi kasama yung dongle kasi walang lagayan. Alam ko meron dito. Wait. Wala nga, men. Okay. Okay lang. Hindi naman siya ganun ka-big deal, pero usually dapat meron. Pero, yun. So, open natin. Lagay ko sa wireless. Hindi masyado kita yung ilaw, yung RGB niya, pero maganda sa kanya tagos yung ilaw. Ayun So, insert FN, insert. So, ganyan siya kalakas. Kung pwede mag-switch, kung gagana ba yung toggle, like ito. Okay. So, medyo okay. So, power off talaga to. So, mayroon talaga siyang option. Kasi usually sa mga keyboard, di ba? Yung mga keyboard ngayon, pag nakalagay sa power, meaning wired yun. So, ito, pag nilagay mo sa wireless, ayun yung option mo, mag-switch ng Bluetooth and then yung dongle. Pero ito, kung gusto mo mag-wired, isa-switch mo pa dito. So, okay lang. Okay.
Pero yun yung ilaw niya, yun yung itsura niya. Yung test, may medyo mahaba na kasi yung video. Sinasabi nung iba ang haba ng video. Pero gawa nila akong separate video para sa program nito. Okay? So, ayun. Tapos ito, tatanungin nyo para saan to. Hindi pa natin nalalaman. Ito. Okay, so mabilis lang. Ito, caps lock para dito. Ayun, nakita nyo naman. Ito, feeling ko sa power. At nakalagay yata yun doon sa manual. Wait. Pero kasi walang manual di ba? Ang alam ko parang mabilis lang na ano yun eh. Wait. Wala tayong manual, ito lang. So hahanapin na lang natin kung para saan to. Okay, so keyboard test na lang at saka sound test natin sa susunod na video kasi nga da-download ko pa yung program. Separate na lang at feeling ko lagpas na naman tayo ng 10 minutes. Ayun lang, para mas madali rin hanapin kasi kaysa nag-scroll pa kayo, di ba? Ayun lang, sige na, dito na natin tatapusin. Again, Techwear Phantom Plus Elite. Kukonfirm ko rin kasi alam ko talaga. Wait, total nandito na rin naman kayo. Check na natin sabay-sabay. Yan, di ba? Ayun kahit ito sinasabi, north facing 5-pin universal sockets. Weird, pero siguro bubutasin. Ano yung bubutasin mo? Hindi. Ito kasi yung isa ko tinitingnan. Ay, shit, natanggal ko na. Nasa Lazada. Nasa Lazada yun eh. Nasa cart natin. Kaso, dahil nakabili nga ako, tinanggal ko na. Techwear. Wait. Phantom Elite Plus. So yan, pakita ko na rin sa inyo yung sinesearch ko na 4,000 plus something. Alam ko ito yun. Ito ba yun? PCF, ito nga yata yun. So, ayan ito yung white na available na tinitingnan ko dati. So same lang talaga. Wait. Iba itsura nun. May parang, kita nyo? Ano ba ito? Ibang variant? Anyway, so kukompare ko na lang pero mukha naman tama yung pinadala kasi ang alam ko yung isa is wired version na yun. So, yun na nga, yung sa testing, separate video, susunod na video natin yun. So, dito na muna natin tatapusin. Again, yan. Hindi siya compatible sa 5 pins unless nabubutasin mo yung PCB mo. Ayun lang, sige na. Bye-bye. Oops. Sama na natin yung thumbnail. Yan. 5 pins kunwari. Ayun lang. Sige na. Bye-bye and babu.